like a Hellcat. Hello guys, so ngayon, balik na naman tayo sa aking gaming channel. So yan, lalaro tayo dito sa Ragdoll Engine. First time ko palang tumalaro eh, tingnan nyo, nakasombrero tayo. Kalbo. Hindi, natago lang yung buhok. Yan, Coca-Cola pa yan oh. Coca-Cola. Patay. Nangyari sa atin? Pinindot ko ata yung dali. Tara. So una, swimming pool tayo. Yan. Grabe na naman swimming pool nito. Hindi ako makatalon. Yaw! Patay ako. Tara. Swimming lang. Swimming lang. Swimming lang. Dito naman tayo sa parang hagdanan. Bilis natin. Elevator. So, papasiga tayo sa kanila. Wow! Yo! Weh! Patay ako! Dalulit! Dedet! Oh! Patay! Oh yun! Sakay tayo doon! Bili! Bawal tumakbo! Yay! Sakay tayo dito! Yeah! Nasakay na tayo sa big balloon. Papalutangin tayo nito. Tumba ako. Patay. Ang pangit naman doon. Natutumba. Doon na lang tayo sa ano. Ang taas nito You know. So yan, punta tayo doon. Tingnan nga natin. Bakit tayo namatay? Grabe naman. Nangyari sa atin. Hindi tayo akit eh. FP. Nalilito. Saan ba talaga ako akit? Yan, akit na tayo. Lilito ako pag nakaharap ginto. Nakakalito. Kaya, gano'n na lang. Bago naman natin tumalon. Natalon lang parang dance. Bakit yung iba dito nag-i-start? So, hindi tayo namamatay. Wey! Yay! Golong lang. Golong lang. Patay ta. Grabe, di pa rin balimbo to. Naka-relax daw. So, yan. Yuk. Ito lang skin. Try nga natin umakit dito. Grabe, ganito talaga yung talon ko. Grabe, patay silang lahat Parang Java's Edition lang din to eh. Pero sa sunod, maglalaro ako ng Minecraft. Yung Minecraft. So, update ko pa yun para maging Java's Edition. Ito parang Java's Edition din yung cloud eh. Pero di naman to Minecraft. Hero Blocks to eh. Bagal naman umakyat. Saan ba tayo? Mindoro na tayo eh. Mindoro na to eh. Mindoro na nga. Kaya kabitin na. Bicol na tayo. Stop natin sa bulkan mo yun. Joke lang. Saan na tayo? Yun. Siga tayo na. Uy! Naabot na natin yung tok-tok. Yeah! Sobrang taas ang tower na yun. Tower of Hela tayo na. Patay ako. Grabe yun, natumbling out. Tumbling pa more. Tumbling pa. Ngeng. Napa-FC tayo. Yes. Grabe nga ba, ningal na ako dun. So, tatry naman natin dito sa tower na to. Kapakataas di ko lang alam. Sana samahan nila ako. Hirap dito. Ba yung likod nito? Savage love. Hey, favorite ko yung kanta yun. Naku, lock ang pinto. Lock Bad luck. Tatry sana natin to eh. Yun, mukhang may sasabihin sa akin. Lock talaga. Lagi si lock. Yun, buti na nakapasok tayo. Siguro. Ang tangkad. Grabe, tangkad na. Si Slenderman nata yun eh. Takbo na natin siya sa Slenderman. Run, tenen. Yes, malapit na natin nabutin. Tapos langit na tayo. Wala na sila. Magpapractice ako muna yung Escape the Dungeon. So, sana maglaro ng Tower of Hell. So, yan. Saan na ba tayo? Stage. Ano nata to eh? Anong floor na ba to? Floor wax nata to eh. Joke lang. Saan ba tayo? Gulo ko. Lag. So, yan mga packboy. Tatalo lang tayo.
Wow! Ang taas na ito. Sa floor. Oh. Ah, yun tara. Toro. Bem. Bem, tayo. Ben, saan? Bing, lumilalim. So, try natin dito. Kung meron dito. Ah, di ako makakyat. Anong klase to? Pakabulok. Di ako makakyat to. Ah! Yan, sige, lusot tayo dito. Yes. Oh! Yes, nakaupo ako. Nakahiga. May pinapaginipan ako. Sana mayaman na kami. Hindi ako panaginip ko. Ba't di pa rin tayo sumasabog? Huwag na nga tayo dito. Sayang lang oras ko dito. Oh, yun. Ganun dapat. Oh. Ito, dito tayo. Bili. Bomba na. May sira nga ata to. Ayaw tayo pabombahin. Yun tayo. Sayang na space ko dito. Naku, tene. Oh! Stop. So, dito nga nagtatapos. So, kung nagustuhan nyo naman, subscribe nyo lang sa baba para lagi tayong updated sa ating mga video. So, thank you nga pala sa panonood ng aking Roblox. Maraming salamat. Papauntay na ako. Para.